11 anyos na bata patay matapos tangayin ng alon sa Dagupan City. 8 iba pa muntik ding malunod. May exclusive report si Russell Simorio. Masayang nagpakuha ng larawan kasama ang kaanak, ang 11 anyo sa si Edref, dahil excited raw siyang maligo sa dagat sa Dagupan City. Dumayo pa sila mula sa Cuyapo, Nueva Ecija para mag-outing. Ang masayang mukha ng bata, kabaliktaran naman ng lungkot na nararamdaman ng kanyang pamilya. Nalunod ang bata habang naliligo sa dagat. Sobrang sakit po talaga kasi lahat naman talaga ng magulang yan talaga ang kinakatakutan na mangyari. Kahapon, hindi ko na nga po alam kung ano ang gagawin ko. Kaninang umaga lang nakita ang palutang-lutang na bangkay ng bata. Ayon sa investigasyon ng pulisya, hawak umano ng kanyang ina ang biktima nang biglang tumaas ang tubig. Naliligo sila, hawak niya yung anak niya. Ayun nga, biglang dahil sa lakas siguro ng karet ng tubig, ng dagat, nabitawan niya anak niya at parang tinangay ng alon yung bata. At yung bata lumubog agad. Kwento ng ina ng bata, muntik na ring malunod ang iba pa nilang kaanak dahil sa biglaang pagtaas ng tubig. Akala po talaga namin lahat kami mamamatay na kasi lahat na nga po maririnig mo na humihingi ng tulong. Tsaka pag may time na mapapaahon akong ganun, makikita mo rin na yung mga kasama ko talagang gumaganon na. Pinag-iingat ng otoridad ang mga beachgoer sa rip current o malakas na agos na maaring tumangay sa mga beachgoer. Mas maganda siguro kung doon na lang tayo, kung gusto nyo mamasyal dito, doon tayo maligo sa kung saan may mga lifeguard tayo na nagbabantay para at least meron tayong safety. Kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio, Balitang Amyanan.